For today's video, mamumulutan tayo ng tinatawag naming batog or kengkeng. Spicy adobo para pwedeng ulam, pwede ring pulutan. Alright. Una sa lahat, first of all, lilinisan natin yung in-order kong 3 kilong kengkeng. Sa paglinis dito, inalis lang namin yung ulo, yung mga daliri niya at yung bituka. Iniwan ko lang yung bugi at yung balat. Rinamas-ramas namin sa dapo para maalis yung galis niya. At pagkatapos, sa asin naman. Para siguradong walang lansa. Alright. Nagisa lang tayo ng bawang, sibuyas at luya. After lumabas yung aroma, sinunod na rin natin itong mga kengkeng. Solid pulutanin nito mga kapulutan. Yung iba nandidiri dito kasi madumi daw. Pero pag sa bukid kinuha, malinis yan. Alright. Ginisa natin sa paminta, daon ng laurel, sili para spicy. Naglagay na rin tayo ng toyo, suka, konting asukal, saka natin mekus-mekus. Alright. Igigisa natin hanggang kumapit yung kulay ng toyo. Then nag-add tayo ng water, isisimmer natin hanggang matuyo. Pag nag-aantay, nagtimpla na tayo ng Jujin, baka manalo tayo ng 100,000. At okay ng ating spicy adobong kengkeng. Alright. Cheers para sa mga viewers and supporters natin dyan. Titikman ko na tong linuto kong kengkeng or batog kung tawagin naming mga Ilocano. Manghang-anghang, napakasarap. Wala ka na lang masabi kundi alright.